Karancho, Miguel Hill, Ketepat at Karancho. ¡Buenos días a todos, mis amigos! Es un Karancho Miguel Hill. Ngayon ay araw ng Huwebes, November 12, 2015. Magandang umaga sa lahat ng ating mga taga-subaybay. Sa mga umiidolo po ng ating alkalde ng Himpapawid, na si Mayor Fred Lim, eh hindi natin siya makakasama ngayong araw na ito dahil alam nyo naman po, very much in demand ang ating katapat, si Mayor Lim. Kaya't meron siyang mga lakad ngayon, pero bukas, eh muli natin siya makakapiling. Ngayon pa man di po tayo nag-iisa dito sa ating studio. Ayan po. Ang tanging kasama ko dito sa ating booth ngayon ay walang iba kung hindi si Gardo, ang guarddog ng bayan sanggang dikit na kabutihan, kaaway na mortal ng mga kawatan. Okay, bukas ang ating linya para sa lahat ng inyong mga concerns. Ang ating text line po ay 0977-342-1644. 0977-342-1644. At meron din po tayong hotline para naman sa inyong mga voice calls. Ito naman po ang ating hotline. Pakinggan, 412-0288. That's 412-0288. Kung meron kayong mga sumbong, kung meron kayong mga namamasdan na anomalya sa inyong paligid, sa inyong pamayanan, huwag nang mag-atubili at tumawag sa ating himpilan at sisikapin namin bigyang katugunan ang inyong mga hinaing, ang inyong mga problema, ang inyong mga obserbasyon. Kahit na nais nyo lang magpabati ng happy birthday or happy anniv, ayan, bukas na bukas ang ating linya para sa lahat ng inyong mga concerns. Ayun, nag-iisa tayo pero buti na lang nandiyan si Miss Tala para tulungan tayo dito sa ating mga pangangailangan. Ito, meron po tayong babasahin sa inyo. Eh, hindi na mamaasahan ito si Gardo pag mga bagay-bagay na may kinagagawan sa paperwork. Masyadong sensitibo po ang aking alaga rito. Anyway, eto po mga Karancho, babasahin ko po sa inyo ang resolusyon ng Office of the City Prosecutor ng Pasay City. Ito naman ay konektado po sa kaso na ibinasura o idinismiss. Ito yung sa kaso ni Nanay Gloria Ortinez na ngayon eh matapos ang napakabigat ng problema na dinala nitong taong ito. Pero ngayon at least formal na siyang napawalan sala dito sa isinampa sa kanyang kaso ng AVSI Group na mga otoridad dyan sa NAIA, sa Ninoy Aquino International Airport. Dahil, ito po, yung siguro dahil alam na ng buong bayan, hindi lang ng buong bayan, kung hindi ng buong mundo, na meron lamang nagtatanim, may sindikatong kumikilos dyan sa airport na tinatamnan lang ng balay yung mga walang kamalay-malay na mga pasahero para sila ay makwartahan. Ito po yung resolution. Dated. Ano ba yung date nito? Parang hindi ko nakikita yung date dito sa Xerox copy na ito. Pero, ayun. November 11, 2015 in Pasay City. So, kahapon po eh. Ito yung resolution. Babasahin ko po sa inyo. For resolution is the above captioned case inquested by the undersigned on October 26, 2015. The crucial portion of the inquest resolution is hereby reproduced for easy reference. Based on the evidence presented, the undersigned noticed
that the attached photograph depicting one ammunition for carbine rifle and the actual ammunition presented during the inquest proceeding allegedly seized from the respondent, itong respondent po, si Nanay Gloria, is distinctively different from one another, thereby casting reasonable doubt as to the identity of the subject ammunition. Briefly stated, complainants alleged that respondent, 56 years of age, was a departing OFW on October 25, 2015 at about 4:40 p.m. during their routine screen inspection. They noticed in their TV screen an image of an unknown ammunition and intercepted one ammunition for carbine rifle in her possession. The main issue at hand is whether or not there exists probable cause. Ibig sabihin, ay yung probable cause, kung meron bang dahilan para magbitbit siya ng iisang bala para sa kung anumang kadahilanan to indict respondent for violation of Section 28 of RA 10591, otherwise known as the Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Assuming for the sake of argument that the ammunition was recovered from her possession, nowhere in the entire statement of the complainants will show that respondent had any intention to possess. Ibig sabihin, walang intention. Wala silang nakitang intention o anong mali siya o anong mang kadahilanan kung bakit ito magbibitbit ng bala to possess the subject ammunition. While the case is known as malum prohibitum, intent to possess aminus possidendi, mga Latin, must be proven clearly and convincingly. Ibig sabihin, yung mga kaso, yung mga aligasyon, yung mga bintang, ay dapat hindi lang yung haka-haka. Kung hindi napapatunayan po, mga karancho. Kasi, ito po eh, kailangan yung patunayan sa husgado beyond reasonable doubt. Ano ba yung beyond reasonable doubt sa ating wika? Walang kaduda-duda. Check na check. Siguradong sigurado. Eh paano nyo mapapatunayan beyond reasonable doubt na merong ang kasalanan ito si Nanay Gloria? Eh lamang yung bala na dun sa litrato eh mukha daw mukhang caliber 38 special. Pagkatapos yung actual na bala na prinisinta sa inquest eh bala ng carbine 30 caliber, ibang iba po yan sa mga nakakaunawa, nakakaintindi kahit kaunti sa mga baril. Ibang-iba po yan. Isang tingin lang makikita nyo po yan. At isa pa, yung tinatawag na probable cause. Ano nga ba ang kadahilanan kung bakit itong babaeng ito, na isang yaya, ng isang sanggol sa Hong Kong at pabalik na siya dun sa kanyang employer, bakit, anong rason pa para magdala ng bala ng ganito? Hindi po ba? Talagang ika nga weird. Sige, pagpatuloy po natin, i-skip na po natin yung iba. Ano po? By analogy, in the case of People versus Peña Florida Jr. 551 SCRA 73, the court ruled that in criminal cases involving prohibited drugs that there can be no conviction unless the prosecution shows that the accused knowingly possessed the prohibited articles in his person or that animus possidendi is shown to be present together with the possession or control of such articles. Sa droga po yan, pero inapply ng piskalya sa bala. Ibig sabihin, kung hindi nalalaman nung may bitbit ay may-ari ng bagahe na meron pala siyang kontrabandong dala doon. In this case, tinamnan lang siya ng ebidensya para siya ay ma-shakedown o siya ay mahinga ng pera, siya ay mapitsaan. Hindi, wala siyang kasalanan. Parang napaka bigat pagbabasahin niyo itong mga nakasulat, itong mga gawa-gawa, itong mga ano ba to, mga legal term na ginagamit. Pero sentido ko mun lamang po, sa ating mga pangkaraniwang mga mamamayan na hindi abogado, kapag ikaw ay tinamnan lang ng ebidensya, bakit ka mananagot?
Diba? Dapat managot yung nagtanim ng ebidensya sa iyo. The animus possidendi has been defined by the Supreme Court as intent to possess with malevolent intent to use. Ha? Ibig sabihin, dala. Dala-dala, bit-bit-bit mo yung armas o kung anumang kontrabando na meron kang malevolent o siguro malisyosong intensyon na gamitin ito sa mga bagay-bagay na labag sa ating batas. Applied herein, the respondent is an OFW. There is no logical reason. Yan po yung sinasabi na natin ilang araw na. Why she would possess the ammunition? Wala daw dahilan. Sabi ng piskalya ng Pasay City Prosecutor's Office kung bakit siya magbibit-bit ng ganito, ng ammunition na itong ammunition, anumang kalibre, nang wala naman siyang baril na dala. Finally, it is noteworthy that the bullet is a harmless article without the corresponding gun or firearm to fire it, sabi ng piskalya. Ibig sabihin, aanin mo itong bala na ito. Ipupukol mo sa ano, sa ulo ng stewardess o nung piloto. Walang baril. So anong malevolent intent doon? Thus, the undersigned firmly believes with certainty that respondent, a 56-year-old woman working for greener pasture abroad, did not possess the bullet with bad intentions. Ibig sabihin, etong may edad ng ali na nangingibang bansa lang nakikipagsapalaran upang maitaguyod ang kanyang buhay, ang kanyang pamilya, working for greener pastures abroad. Hindi po yan salita ko. Salita po yan ng piskalya. Did not possess the bullet with bad intentions. Wala siyang masamang intensyon. Wala siyang intensyon manakit. Hence, the undersigned finds that there was no intent to possess the subject ammunition on the part of the respondent, which is an essential element for the offense charge. Ibig sabihin, kung walang intensyon, walang masamang intensyon, ni hindi niya alam na nabit-bit niya pala. Dahil itinanim lang sa kanya, yun ang alam na natin lahat, sa kanyang bagahe, itong bala na ito, wala. Ikukulong nyo. Dapat ang ikulong ay yung mga nagtatanim ng bala. Okay, tuloy-tuloy pa natin. I-skip na natin yan. I-fast track na natin, medyo mahaba. Bagamat tatlong pahina lang ito. Okay, ito po yung huling bahagi. The manual for prosecutor states that the purpose of preliminary investigation is intended to secure the innocent, hasty, malicious, and oppressive prosecution and to protect him or her from an open and public accusation of a crime and from trouble, expense, and anxiety of a public trial. Ibig sabihin, ang pinaka-dahilanan, pinaka-purpose netong pagsusuri ng city prosecutor sa kaso ni Nanay Gloria at sa iba pang akusado ay para siguruhin masala yung mga kasong totoo sa mga kasong basta na lamang isinampa ng merong malisyoso at mapang-aping intensyon sa kaanumang kadahilanan at protektahan yung mga walang masamang ginagawa, yung mga inosente laban sa sakit ng ulo, gastos, anxiety, ano ba yun? Yung nervyos ng magmumula sa isang public trial. To protect the state from having to conduct useless and expensive trials. Para kung inosente naman ang timano at sentido common, common sense, alam na inosente ang isang akusado, hindi na magastusan pa yung estado sa isang mahaba at mahal na trial. Na paglilitis. Kaya ito ang pinaka-desisyon. Wherefore, in view of the foregoing, for lack of probable cause, the charge against respondent Gloria Ortiz E. Dumawal, tama ba yun? Dumawal, for a violation of Section 28 RA 10591, otherwise known as Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act, is hereby dismissed. Ayan po
ang ito po yung ruling o desisyon ng Office of the City Prosecutor ng Pasay City dated November 11, 2015. Ayan. At ito yung mga itong mga nagsampa ng kaso, ito si PO1 Romel Ballesteros na pagkakaalam ko eh nasibak na rin sa tungkulin nito. Pinapa-copy furnish ng Pasay City Prosecutors ng kopya. Kaya kumbaga sinasabi ng Pasay City Prosecutor dito sa mga pulis, yung ABSI group ba ito na nagsampa ng kaso, ito ang desisyon namin, binabasura namin ang kaso, ito yung papel, basahin nyo, isaksak nyo sa bagay nyo. At ang oras po natin ngayon ay 10:24 ng umaga. This time check is brought to you by IQOO. Get cool with IQOO. Come to RJ Bistro, the home of rock and roll, and enjoy live bands performing music from the 60s to current day hits. Tonight, watch the Band of Brothers. It's Beatles night, and they'll be playing Beatles music all night long. RJ Bistro, the home of rock and roll. Lower level, Dusitani Hotel, Makati. For inquiries or reservations, please call 218-3326 or 0906-221-1524. Ayun. Alam nyo ng mga dekada 60, pag sinabing ang isang lalaki ay obladi, merong pinapahiwatig. Palagay ko yung mga itong mga taga-airport, yung mga taga-OTS dyan, saka yung mga ABSI group, palagay ko marami dyan mga obladi. Okay. Ano nga ba? Ito ah. Nasagap ko lang po ito mula kay Kapersi kanina. Kasi magkasunod po yung aming programa. Na meron daw isang ano, meron daw isang PhilAm na disabled, yung nasa wheelchair. At siya po ay natamnan din ng bala nung siya, dati pa. Pero dahil siguro sa takot niya, inilagyan niya na lang yung mga security sa airport. Sino ba yun? Ewan ko kung sino nilagyan niya. Kung yung mga ABSI group o mga taga-OTS, kung sino pa man. Basta sila-sila. Yan, tropa dyan sa NAIA. Nilagyan niya. Yung bala, biglang ano na, nag-disappear. So, pinabayaan na siyang makalayas, makalipad, papabalik sa ano, sa Estados Unidos, sa San Francisco ata, o kung saan. Anyway, ano to, PhilAm, so Filipino, pero balikbayan. Pero according to Kapersi, ito daw taong ito ay nakahandang bumalik at babalik dito sa Pilipinas para lang tumistigo. Noong ginawa sa kanya itong pagtatanim ng bala, siguro natakot na siya dahil baka naniniwala siya, walang kasangga, hindi siya seryosohin at baka talagang tuluyan yung pagkakaso sa kanya. Pero ngayon, dahil nabuking na itong modus sa airport na tanim bala, naglakas na ng loob at babalik na raw upang inguso. O ituro niya siguro kung sino-sino yung mga involved sa kanyang pagkakaalam dito sa tanimbala. Dahil kasi, syempre, meron pong lumalapit. Matapos kayo tamnan, meron lalapit sa inyo upang humingi ng lagay. Isa sabihin, hindi, ayusin mo na lang. Yan daw ang ano, sabi-sabi, ganyan yung sistema. Yung tao na yan na lumapit sa inyo, nagsasabing ayusin, at malamang siya rin yung inaabutan ng pera, siguradong miyembro yan ng sindikato. Pero ito po, nakakatawa. Ayon sa Office of Transportation Security o Transport Security, bagamat kung hindi ako nagkakamali, 65 na ang nabalasa o di kaya nasibak sa tungkulin. Siguro na pag-navy na o na-floating status na. Diyan sa kanilang tanggapan, konektado dito sa laglagbala o tanimbala, hindi pa raw sila sigurado kung talagang merong kumikilos na sindikato sa loob ng airport. Baka pinalalabas na itong pamunuan ng OTS na baka mga
individual actions lang. Mga ibig sabihin, mga kanya-kanyang rogue employees, lahat-lahat sila, naisipan separately. Ibig sabihin, hiwa-hiwalay nilang naisip na magtanim sila ng bala. Ibig sabihin, walang sindikato. Walang conspiracy. Hindi ko na lang alam. Ano po ba tamang salita dyan ng hindi tayo nagmumura? Katarantaduhan. Eh natural, sindikato po yan. At lumalabas ngayon, kung pagbabatayan natin, yung pinagsisisibak sa pwesto, sangkot dyan yung OTS, yung AVSI Group. At kung sino-sino pa dyan, baka yung airport police, pati ata yung mga kargador, yung mga porter, posibleng miyembro ng sindikato. At dito lamang sa OTS, 15 na ata ang kung saang sinipa sa pwesto para bigyan daan ang investigasyon ng National Bureau of Investigation at ang NBI na mismo. Bagamat wala pang formal na report, ang nagkukumpirma na meron na ngang sindikatong kumikilo sa loob na ang tanging pakay ay pitsaan, perahan o i-extort yung mga outbound passengers na ayaw maistorbo, ayaw makasuhan, at yan ang kanilang binibiktima. Ngayon, meron pong lumalabas na mga sabi-sabi mula kasi nagmamakaawa eh. Marami dito sa mga empleyado ng Office of Transport Security, itong OTS, sinasabi, "Uy, yung aming mga kawani, yung aming mga tauhan, na-demoralize na dahil dito sa mga nangyayaring ito. Uy, kawawa naman kayo. Buti nga! Ha? Na-demoralize. Ano naman ang ginagawa nyo doon sa mga kawawang mga pasahero sa ating mga OFWs? Na halos isang lana yung kanilang maliit na taniman, yung kanilang mga kalabaw, makalabas lang ng bansa, piniperwisyon nyo. At kung hindi maglalagay sa inyo, tinutuluyan yung kinakasuhan. Kung hindi pa kayo ma-demoralize, talagang pinaglihin na siguro kayo kay Satanas." Ayun. Pero yung sinasabi nila, hindi naman po lahat ng aming mga kawani ay involved dyan, ilan lamang. O nandun na ako, ito himayin po natin na, kasi madalas po sinasabi yan, hindi naman lahat, wag po mag-generalize, kawawa naman. Okay. Alam nyo, yung mga tao dyan, iilan lang naman yan hindi naman yan 10,000 taong magkakadikit dyan sa airport na halos hindi na sila magkakakilala. Iilan lang yan, ilan dosen ng mga katao lang yan. Kaya sasabihin nyo, marahil yung iba, hindi involved, lagay na natin na totoo yun. Pero, ito po, pakinggan nyo po ang aking sasabihin. Tatlong klase lang ang tao dyan sa OTS. At sa iba pang mga, yung ibang mga ahensyang, yung kanilang mga kawani ay involved dito sa modus na ito. Unang-una, yung sangkot sa pagtatanim ng bala. Yan po yung una. Yung sangkot sa pagtatanim ng bala. Yan ang una. Siguro sabihin natin, minorya lang yan, ilan lang yan. Pangalawa, yung alam nila, yung ginagawa ng kanila mga kasamahan, pero siguro dahil nakatataas ang pwesto sa kanila, kung ano pa man, o dahil gusto rin nila makisama, kahit na hindi sila kumikita ng direkta, ayaw nilang banggain. Lalo na kung mas mataas ang pwesto sa kanila. So itong mga tao na ito ay duwag. Duwag. So dalawa na ang tao dyan sa OTS. Una, yung sangkot sa tanimbala. Yung pangalawa ay yung duwag. Yung pangatlo, Office of Transport Security. Security ang operative term. Security. Pagbibigay seguridad, pero meron ng modus na nangyayari sa kanilang paligid, wala pa silang kaalam-alam. So ang mga taong ito ay tanga. So tatlo lang ang klase ng tao dyan sa OTS. Yung corrupt na sangkot sa pagtatanim ng bala, yung duwag dahil hindi tumatayo para sa kanilang sinumpaan tungkulin, tsaka yung tanga dahil walang kaalam-alam sa nangyayaring modus sa kanilang paligid. At para bigyang linaw, ang issue niya ay, sandali lamang po.
bago po natin makapanayin po natin live sa linya ng telepono ay si Attorney Spaki Farolan na siyang siyang abogado ni Nanay Gloria. Pero bago po yan, Halalan 2016, isang makabuluhang talakayan sa loob ng isang oras at kalahati para sa isa na namang makasaysayang pagpili ng panibagong mamumunok sa ating bansa. Makinig sa Ocho Diretso tuwing Biyernes, alas 4:30 hanggang alas 6 ng gabi para sa isang espesyal na pagpapakilala sa sambayan ng Pilipino kung sino nga ba ang karapat-dapat na maging leader ng ating bansa. Paglatag ng plataforma, kilala sa isang kandidato, siya ba ay karapat-dapat o hindi? Abangan ang espesyal na pagtatanghal ng Bakit Kita Iboboto? Bakit Kita Iboboto? Bakit Kita Iboboto? Para sa sambayan ng Pilipino, hatid sa inyo ng DZRJ 810, a Tri-Media Broadcasting Network, ang himpilan ng bawat Pilipino. Ladies and gentlemen, ito na siguro ang pinakamabilis na radio commercial mula sa IBU Fluid Medical 400. May Rapid 400 formula, kaya kumpara sa isang mefenamic acid, mas rapid kumalat, mas rapid tumalab, mas maagang magpakinhawa ng matinding sakit. Lipat na sa Medical 400, the fastest medical for the worst pain. Ibuprofen is the generic name of Medical 400. If symptoms persist, consult your doctor. Magandang umaga sa inyo, Attorney Spaki Farolan. Magandang umaga rin po, Karancho. Okay. Sir, mukhang meron kayong magandang balita. Binasa ko na sa kanila, sa ating mga karantsyong mga nakikinig dyan, yung bahagi nung naging desisyon ng Pasay City Prosecutors na siyang finally ibinabasura yung kaso kontra kay Nanay Gloria. Meron pa po kayong update sa atin? Opo, natutuwa nga po kami na kahapon po ay nilabas na ng Office of the City Prosecutor ng Pasay ang desisyon, ang resolusyon na binabasura na nga po ang kaso. Ang kagandahan po ng resolusyon na yan, dahil ito po ay pinirmahan ng City Prosecutor of Pasay, lahat ito na po ang magiging pamantayan sa mga kasong ito sa Pasay. Yung mga kaso ng lahat nun ng mga nakapending na kaso sa Pasay Prosecutor's Office, pagka ho mayroong nang nagreklamo ng illegal possession of ammunition, titignan lang po nila itong desisyon na ito at makikita nila na kung dapat ibasura na kaagad. Hindi na po kailangan patagalin. At parang ito na rin po ang paraan ng city prosecutor na nagsasabi na ito na, nagbababa na ako ng kamay ko dyan. Ito ang patakaran natin dyan para maiwasan natin na lalo makapagpahirap sa ating mga kababayan. Kaya doon naman po kami nagpapasalamat sa ating Pasay City prosecutor, si Prosecutor Nolasco Fernandez Jr. po. Okay. Attorney Spaki, ito at least sa mga susunod na mga pagkakataon, kung merong matatamnan ulit ng bala, siguro pag nakitaan nila ng iisang bala na wala naman talagang baril o wala naman na nakikitang intensyon na gamitin ito for terrorism or for whatever malevolent or malicious reasons, pwedeng wag nang abalahin yung tao at kumpiskahin na lang yung bala. Assume na lang nila na yung kasamahan nila, yung katabi nila ang naglaglag ng bala na yon, dahil parang nakakahiya na tayo, Attorney Spaki. Alam na ng mundo eh. Ay, pagkatapos, inaabirya pa nila, inaabala pa nila itong mga kawawang mga OFWs na ito. Yung sa amin naman po, yung gawin po yung investigasyon. Pagka kunyari may nakita po, alamin ka agad ano yung background ng tao na to, ano yung papeles ng mga taong ito, meron ba itong record, meron na sa watchlist ba ito, ng terror watchlist natin. Ayun. Kailangan po, kung malinis naman po, kasi sabi nga po namin, hindi ho sa bilang ng bala yan eh. Ang isang bala sa kamay ng isang profesional na terorista, maaari po makapagpabagsak ng eroplano. Totoo po yun. Naniniwala po kami doon. Pero kung wala naman po, kung iimbestigahan po talaga at gagawin ng mga investigador ang kanilang trabaho, madali rin mo pong malaman kung ito ay isang tao na merong connection sa terorismo o merong mga tao na talagang walang kinalaman. Pati yung circumstance ng mga pangyayari dumaan sa X-ray, ito nga ho, tulad nung kay Nanay Gloria, nanggaling na siya sa Lawag International Airport. Paano po nagkaroon pa ng bala sa kanyang bagahe? Okay. Attorney Spaki, itong medyo malinaw na itong desisyon ng piskalya at yung legal aspect. Pero ang tanong ko naman sa iyo, yung emotional aspect, kamusta naman si Nanay Gloria? Siya po ay isang emotional wreck.
sad to say po. Ah. Hindi po kagad natatanggal o napapawi ng isang positibong resolusyon ang trauma na ngayon po ay nasa puso at damdamin ni Nanay Gloria. Hindi po siya nakapagsaya ng lubusan dahil nga sa decision na to, dahil takot pa rin po siya magpunta sa airport. Apektado pa rin. Okay, kawawa naman. Apektado kanyang pag-iisip, naiiyak pa rin po siya. Pero paano yung trabaho? At usap ng diretso. At yun po, yung pag yung takot niya na magkaroon, yung kawalan ng trabaho, nandun pa rin. Kaya nga po, nagpapasalamat kami kay may Ma'am Toots Ople ng Ople Center. Yes. Naglikong po sila ng pondo para makapunta po si Nanay Gloria sa Hong Kong para makapag-usap sila ng harapan ng kanyang employer, ang employer niya for 13 years. Yung single mom na siya'y nag-aalaga ng anak, isang anak. Para magbago ang isip. Kasi ayaw na ba siyang tanggapin ulit? Baka napalitan na kasi matagal-tagal din na na dito na ito si Nanay. Ayun nga po ang kaklaruhin din namin, ang kaklaruhin po namin, dahil pagka ho, napalitan na siya o hindi na po siya tatanggapin, gagamitin na lang po namin yung pagkakataon para kunin na ho yung gamit niya na naipon doon para umuwi at mag-impake at umuwi na po sa Pilipinas. Tingnan mo attorney ho, ulit ng ibang pagkakataon. Isang tao na kahit na hindi na masyadong bata ay nagtatrabaho pa rin upang maitaguyod ang kanyang pamilya. Tapos okay, dahil lang dito sa mga hayop dito sa airport, tila na walang pa ng trabaho. Alam nyo, yung abala, that's one thing, no? Pero pwede ka mag-recover doon. Pero alam nyo, yung hanap buhay, mahirap dito sa ating bansa, lalo na sa ilalim ng administrasyong ito, na sinasabi nilang napakaganda daw ng sitwasyon. Pero hindi, mahirap ang buhay ng marami sa ating mga kababayan. At kaya, ganun na lang pangalagaan ng tao yung kanilang hanap buhay. Tapos ganyan-ganyan, nawala. Baka ang pagkawalan po ng habang buhay, ng hanap buhay, parang tinanggalan ka na rin po ng buhay. Para ka na rin pinatay. Mas grabe pa nga po yun, dahil pagka ikaw ay binaril at namatay ka. Mabilis! Tapos na ang problema mo. Ayun. Pagka ikaw ay tinanggalan ng hanap buhay, para kang unti-unting tinotorture, makikita mo pa kung paano maghirap ang iyong mga mahal sa buhay. Alam mo, Attorney Spaki, ikaw, alam ko, bata ka pa, baka hindi mo pa nararanasan, pero tayong mga hindi na masyadong bata, alam na rin natin yung ups and downs ng careers ng tao. Ang pinakamababa talagang bahagi ng buhay natin, yung feeling natin na yung ating mga mahal sa buhay, hindi natin kayang suportahan. Na parang gusto mo na magbigti. Pero siyempre, you try to be strong, di ba? Para hindi mo ipapakita dun sa mga, nandito na pala ako. Wala na akong kwentang tao. At dahil dito sa mga hayop na ito sa airport, baka ganyan ngayon yung trauma, yung sakit ng loob. Anong balak nyo dyan? Meron bang counseling na pwedeng, Opo, ganun ko lang po. Ako po ay abogado rin, pero ako'y tao. Hindi rin naman po ako lumaki sa mayamang pamilya at alam ko po ang inyong sinasabi. Masayahin lang po akong tao, pero lahat po tayo ay may kanya-kanyang pinagdadaanan. Opo. Ngayon po, dito po sa kay Nanay Gloria, gusto namin pong patulong yung kanyang counseling. Nakikipag-ugnayan na po kami at makikipag-ugnayan pa sa ibang mga profesional para nga po sa kanyang counseling. At gusto rin po naming malaman kung ano po yung mga pwede naming gawing aksyon. Ayun, yun ang importante. Kami sa NBI, patuloy po ang we will cooperate and we are cooperating with the NBI po para malaman natin kung ano talaga ang katotohanan. From that truth, doon po natin pagbabasihan ang hustisya na hihingi natin. Reaction, ang hinihingi po namin, katotohanan at katarungan. Reaction mo doon sa pagkakarelyebo, unang-una, doon sa pinuno ng ABSI Group NCR, ito si Colonel Layug, tsaka alam ko nasibak na rin sa tungkulin yung nagkaso mismo dito kay Nanay Gloria, si PO3 ba yun? O PO2 Balesteros, tsaka yung isang babaeng, yung isang babaeng pulis na operator din ng X-ray. Sila ataan talaga. Anong reaksyon niyo doon? Wala po akong formal at opisyal na impormasyon patungkol diyan. Kami po ay hindi natutuwa kung merong tao na masisira ang pangalan o matatanggal sa trabaho. Pinagdaanan po namin 'yon. Ako personal kong alam 'yan. Si Nanay Gloria alam rin po 'yan. Pinagdaanan niya, pinagdadaanan niya po 'yan. Hindi po masaya 'yan. Okay. Pero kaklaruhin lang po namin. Hindi, kung titingnan niyo po, hindi kami nagturo ng mga tao.
sila pa nga ang nagsasabi na kami ang nagsisinungaling, ang sinasabi lang namin parate, imbestigahan nyo. Sino po ba unang nagsabi na walang sindikato, walang mali sa ginagawa ng kanilang mga ahensya? Aba, sila! Sino po yun? Uh-huh. Wala po kami, hindi po namin sinabi na tinaniman kami ng mga taga-OTS, o ng mga pulis. Ang sinasabi po namin, hindi sa akin, Nanay Gloria yung bala na yan, pwede ba pakiimbestigahan? Baka mamaya tao nyo yung gumawa niyan. Magkaiba po yun. So, sila, ang... sila po ang nagsasabi na wala. Ngayon po, yung pagtanggal at pagsuspende sa mga tauhan nila, sila rin po ang gumawa nun. Hindi pa nga po kami nagpa-file dahil sabi nga po namin, ayaw naming matulad sila sa daanan nila, pinagdaanan ni Nanay Gloria. Kahit sila pa ang may kasalanan, dun sa pinagdaanan ni Nanay Gloria na naakusahan siya ng walang basihan, mahirap din po yun. Ah. Umaasa po kami na yung katotohanan ay lalabas sa investigasyon ng NBI. Ngayon okay. po, nag-uumpisa na namang kumilos ang mga ahensya tulad ng OTS at ng PNP. Sila na po yan. Desisyon nila po yan. Hakbang po nila yan. Ang alam namin, ang DOTC nakipag-ugnayan na sa amin, pero ang OTS mismo at ang PNP, hindi pa kami diretsyong kinakausap, pero may hakbang na sila ginawa. Ang takot lang po sana namin, wag lang po sana yung mga small fry. Kasi lumalabas po dun sa salaysay ni Nanay Gloria, eh, hindi yung mga sinasabi, huwag natanggal na dalawa. Mga PO1, PO2, mga ano? Baka ho may iba pang mga involved eh. Ayan. Pero it's incumbent upon you, attorney, dahil kasi for justice sake, no? Unang-una, there is an apparent loss of livelihood opportunity, di ba? Eh may danyo, may katuwang na danyos dapat dyan. At unang-una, kailangan matuldukan yung modus na yan, attorney. Kaya dapat talaga siguro kasuhan yung organisasyon nang mapilitan sila na inguso, alamin kung sino talaga yung mga nasa sa likod nito. Dahil unang-una, I don't know if you would agree with me, pero tatlo, sinasabi ko nga kanina sa kanila, bago tayo mag-usap, na tatlo lang ang tao dito sa OTS tsaka dito sa mga pulis na nag-iimbestiga dito sa airport. Unang-una, yung sangkot sa pagtatanim ng bala, yung mismong involved. Pangalawa, yung duwag. Dahil kasi maliit na lugar lang yan eh. So, nagkakaalaman niya. Hindi man sila sangkot, alam nila kung yung kasamahan nila, kung anong ginagawa, pero takot sila. Baka meron silang yung kapatiran, no? Omerta, code of silence, tahimik lang sila. Pero duwag sila dahil meron silang duty na to uphold the truth and justice, di po ba? Tsaka yung pangatlo, mga security professionals, kunwari itong mga to, kaya OTS, Office of Transport Security, tsaka Aviation Security Group. Pero may modus na pala nangyari sa ilalim ng kanilang alam, ng kanilang ilong, eh hindi nila nalalaman. So tanga sila. So tatlo lang ang tao dyan sa OTS na yan, yung sangkot, yung duwag, at yung tanga. Do you agree? Sa personal na kapasidad ko po, ay naniniwala po ako sa inyong sinasabi. Okay, ayun. O ngayon, hindi po ako siyempre po bilang abogado ay kinakatawan ko si Nanay Gloria. Pero kung tatanungin niyo po ng aking personal na opinion, ako po, you are 100% dead on the spot with that po. Okay. Sir, ano po ang balak niyo ngayong gawin? Meron ba kayong kakasuhan? Eh dahil kasi hindi naman pwedeng ganun-ganun na lang 'yon. Sinabi niyo na nga, meron seryosong impact dun sa tao, emotional and financial. Mahirap 'yon pag nagkasama yung problemado ka na sa emosyon, problemado ka pa sa bulsa. Opo. Sa amin nga po, yung pagkalaya ni Nanay Gloria, ang pagbasura ng kaso niya, malaki po ang utang ng loob namin sa media at sa ating taong bayan. Sila po ang nagpakita ng galit at talagang gusto nilang hintuin to. Utang ng loob po namin sa bayan na ituloy po at sa paghahanap ng katotohanan. At sabi po namin, nakikipag-ugnayan po kami talaga sa NBI. Palagay po namin, sa ngayon, ang NBI po ang pinaka-neutral na para mag-imbestiga niyan. Kasi may limitado po ang aming kakayanan. Tulad ko po, mag-isa lang po akong nag-handle nito. May mga bagay na wala akong access. Pero meron po ang NBI. Kaya yun naman po ang hinihiling namin sa NBI. Magkaroon ng comprehensive investigation at mailabas kaagad ang resulta para po mailabas ang katotohanan at pag malabas yon, doon po namin babanatan sino ba talaga ang mga tao dito. Bilang complainant o bilang witness, tatitindig po kami dyan. Attorney Spaki, ewan ko kung personal to, kung dinidiscuss ng mga lawyer ito, no? Pero itong ginagawa mo para kay Nanay Gloria Ortiz, ginagawa nyo pro bono? Apo. So
So, talaga, huwag mo kayo mabibigla. Maraming gumagawang mga abogado niyan. Maraming mga abogadong gumagawa niyan. Maraming pong mga doktor na gumagawa niyan. Ayun. Kayo po sa media, marami rin pong gumagawa niyan na lagpas na kayo sa oras niyo, nagtatrabaho pa din. May mga NMDA po natin, mga pulis po natin, gumagawa po niyan. Kaya marami naman maayos talaga in fairness. Ano po? Okay. Kaya lang, nabababoy dahil dito sa ibang mga... Dito hindi mo, bahagi po ng hustisya para sa kanila yon. Ang din ang pangalan ng mga matitino dyan. At mangyayari lang yun, pag nanguso, pag napangalanan natin yung mga korap. Opo, yun po ang sana lumabas sa investigation po ng NBI. Okay, Attorney Spaki, siguro message na lang namin mula sa aming himpilan kay Nanay Gloria na tibayay, lakasan niya ang kanyang loob at naniniwala naman tayo siguro baka makuha sa dasal, baka yung kanyang future manatiling bright. Ika nga, yun, hindi niya ganap na mawala, hindi siya ganap na mawala ng hanap buhay. Alam natin kung gaano ka-importante yan at nasa sa likod niyang buong sambayanan. Apo, marami. Ipapa, makakarating po yun at pinaparating din po namin ang pasasalamat po namin sa media at sa taong bayan. Ang pagsiwalat ng media sa nangyayari at ang naging reaksyon at galit ng taong bayan sa kawalan ng hustisya na nangyari kay Nanay Gloria, yun po ang naging mitsa para po mas mapabilis ang aksyon ng pamahalaan sa kaso niya. Maraming salamat, Attorney Spaki Farolan. Mabuhay po kayo. Maraming salamat po. Mabuhay po kayo. Ayan, sa puntong ito, mga karancho, alamin po natin ang tumpak na oras. Ang oras po natin ngayon ay 10:50 ng umaga. This time check is brought to you by IV Fluid Medical 400, the fastest medical for the worst pain. Ayun. Siguro ito mga bagay-bagay nito dapat tutukan talaga ng kasalukuyang administrasyon, ng Aquino administration, dahil nakikita nyo na yung problema ng kakulangan, yung tinatawag na leadership vacuum, yung mahinang pamunuan, nakikita nyo na. Kanya-kanyang direksyon ang tinatahak ng inyong mga tauhan. Hindi nyo nakokontrola. Mahilig kayo magmalinis. Na kayo na pinakamagaling, pinakamaraming accomplishment na administrasyon. Pero ayan po ang nangyayari sa inyo. Bukod sa traffic, bukod sa yung MRT, nagbo-bog down. Ayan, harap-harapan. Yung inyong mga kawani, yung inyong mga tauhan, gumagawa ng kung ano-anong kahayupan sa ilalim ng inyong ilong. Ito po, joke. Ha? Para naman medyo mapagaan naman ang ating usapin. Ano ang tawag nyo? Ano ang tawag nyo sa mga accomplishments ng Aquino administration? Ano ang tawag nyo sa mga accomplishments ng Aquino administration? Siret? Guni-guni? Ayun, guni-guni lamang pala. Okay. Alam nyo naman yung mga acronym. Di ba yung acronym, yung mga letra na may ibang kahulugan? Okay. Anong yung Pinoy? Acronym para saan? Pinoy. Ano? Sirit? Pinoy, ha? Okay. P-N-O-Y. Pinoy. Acronym para saan po yan? President, no output yet. President, no output yet. Pinoy. Okay. Anyway, nanonood ba kayo ng telebisyon, mga karancho? Na meron po ako nakitang interview. Kung hindi ako nagkakamali, bagong kalihim ng DILG, si Ginoong Melsenen Sarmiento kagabi. Patungkol naman ito dun sa kanilang traffic preparation, kung ano-anong paghahanda para sa APEC. Next week na po yan. Meron mga araw, alamin nyo, may mga araw kung kayo man ay sa public sector o di kaya sa pribadong sektor, meron mga araw na walang pasok. Kaya alamin nyo po yan para hindi kayo magsayang ng gasolina at ng pagod para pumasok kung wala naman palang pasok sa araw na yon. At para sa mga bata rin, buong linggo
ay no classes. Bakasyon na naman ng mga bata, mahaba-haba yan. Mga 9 days ba yan, di ba? Kasi kasama na yung mga weekend. So umaasa tayo, baka sakaling wala naman traffic, hari nawa. Kasi po kami sa media, wala naman sa aking, ito po ang aking pang 20th year, pandalawampung taon sa hanap buhay na ito bilang isang mamamahayag. At hindi po tayo nakakapagbakasyon tuwing meron talaga mga malalaking mga pangyayaring katulad nito. As a matter of fact, mag-absent na po sa amin, pwede pa kami mag-absent sa ordinary pangkaraniwang mga araw kaysa dun sa mga importanteng mga araw. So wala pong holiday para sa ating hanap buhay. Anyway, pero pong meron sinabi to si hindi ko lang nasisiguro kung ano yun sa meeting kahapon kung ito si Secretary Sarmiento, pero sinasabi nila na kung wala rin naman kayong gagawin itong darating na linggo dun sa APEC, wag na raw tayo lumabas sa bahay. At kung kayo daw ay malapit-lapit lang ang inyong mga probinsya, umuwi na lang kayo. Aba. Ayoko nga. Parang pinalalayas pa tayo sa sarili nating bayan eh. Alam nyo, itong mga big events po na ito, itong mga importanteng pangyayari, dapat lahat tayo, mga Pilipino, inaalam po natin yan eh. Ay nagmamasid tayo at nakikialam. Kaya, kung itong mga suhestyon nila na wag na lang tayo lumabas sa bahay, wag po natin sundin yan. Basta tayo ay susunod sa batas. Ibig sabihin, kung magdadala kayo ng sasakyan next week at lalabas kayo, yung magmumuling kayo, kung ano man, makikiusyoso kayo dun sa paligid nung kung saan gaganapin itong APEC summit for one reason or the other, susundin nyo yung mga traffic rules, yung mga revised traffic rules and regulations, yung mga mabuhay lanes, yung mga APEC lanes, respetuhin po natin yan. So susunod tayo sa batas. Pero yung sinasabi na huwag kayo umalis sa bahay o lumayas na kayo, pumunta na lang muna kayo sa probinsya para huwag makita ang pagmumukha nyo sa ating mga lansangan. Ewan ko, pero parang ngiting aso pa yung ini-interview kagabi. Ewan ko kung si Secretary Sarmiento yun. No? Pero parang medyo umusok ng konti ang ilong ko eh. Sa ganito, parang, kasi ang feeling ko, tayo pa pinalalaya sa sarili nating bansa dahil magsisipuntahan dito mga dayuhan. Hindi po ganyan. Hindi ba kailangan na itaboy mo yung kapwa natin Pilipino dahil lang gusto nyo magpapogi, gusto nyo palabasin. Uy, ang ganda-ganda, linis-linis, oh, very orderly, walang traffic. Hindi naman din gago yung mga world leaders na yan. Alam naman nila na talagang merong poverty at merong traffic dito sa Kamaynilaan. Kaya yun lang, i-encourage po natin, manawagan po tayo sa ating mga kababayan na sundin yung mga patakaran, yung wag manggugulo, wag yung ibig sabihin, huwag kayo pagmumula ng anumang mga problema sa lansangan o kung nasa saan man kayo mamamasyal doon sa mga araw na holidays. Pero hindi rin maganda yung sasabihin nyo, uy, dyan na lang kayo, parang naka-house arrest kayo. Uy, pumunta ka sa probinsya, umuwi ka doon. Ayoko makita muna yung muka hanggang matapos itong APEC na ito. Bakit? Ganun ba karami itong mga APEC delegates na ito? Ibig sabihin, pati ba yung mga kamag-anakan nito mga world leaders, yung buong barangay nila, isasama nila dito para yung buong EDSA ipapasara nyo. Ibig sabihin, yung buong angkan netong mga importanteng tao, mga VIP na to, kasama ba? Ha? Ang sinasabi ko, yung dito sa mga taong gobyerno na sinasabing lumayas na lang tayo, o di kaya wag natin ipakita mukha natin sa mga lansangan, ilan ba talaga yung APEC delegates na yan? Kasama ba pati buong barangay niya, mga pamilya, mga yung extended family nila para ipasarado yung EDSA? Pati ba yung ina ni Putin? Kasama. Hindi, tayo naman yung nagbibiro lang. Ina ni Putin, no? Okay. Pero ito pa, itong ating suggestion lang para sa atin naman mga, lalo na yung magsasagawa ng mga kilos protesta sa pagdating naman ng mga world leaders dito. Aba, nagulat ako ha, pati yung mga militante rito, hindi ko sukat akalain, galit na galit din dun sa Chinese leader.
Eh akala ko dati yung medyo militant sector o yung leftist sector baka parang medyo love nila yung China dahil nga sa ideolohiya ay doon. Alam natin nagalit sila siyempre doon sa mga kano, tipo ba kay Obama, talagang pagraralihan yan. Pero bukang kinakasari ng rally kontra dito sa Chinese premier, sa Chinese leader dahil nga dito sa kanilang ano, sa kanilang land grabbing o yung kanilang pag-aangkin sa West Philippine Sea. Ayan. Okay, karapatan po natin na ihayag yung ating ano, yung ating saloobin, yung pagpoprotesta dahil kasama po yan eh. Diyan po tayo nagkakaiba sa mga bansang komunista. Pag democracy pwede po natin ihayag yung ating pagtutol sa mga patakaran ng ating gobyerno at na pati patakaran ng international community. Pero gawin niyo po yan sa mapayapang paraan. Ibig sabihin, kung meron kayong mga placards, meron kayong streamer, ipakita niyo. Pero wag na po yung mga bagay na, wag na sana kayo pagmulan pa ng gulo, wag niyo na tangkain na masyado namang asarin yung mga riot police. Kasi I'm sure magkakaroon ng maraming riot police dyan. Kaya lang, ang problema naman dun sa mga ibang militante, yung pag-feel na feel nila, yung parang hinahanap pa nila, mapukpuk sila eh. Aasarin ng walang tigil yung riot police. Tapos pag ginulpi, oh, kawawa naman ako. So ayun, nagugulong. Ah, namimilipit dun sa ano, dun sa mga lansangan, ah, dun sa asfalto. Eh wag na po yung gano, wag na yung mga OA na mga display na mga bagay. Basta kung meron po tayong nais iparating sa mga VIP, sa mga world leaders, sa international community, gawin po natin sa mapayapang paraan. Ay, pero hindi pa rin tayo sang-ayon dun sa sinasabi ng DILG o ng MMDA na sa bahay na lang tayo lahat o di kaya doon na lang tayo sa ating mga probinsya. Dapat involved din tayo dyan dahil itong pangyayari na ito, hindi naman once in a lifetime ito, pero pagkakaalam ko, huling beses na nangyari po ito, et nung 1996 sa ilalim pa ni President Ramos. Kaya ito, this is a rare event na dapat talagang ating ma-experience sa magandang paraan. So wala pong panggugulo, sana, pero ayos lang po na mag-usyoso tayo. Eh, pambihira lang kasi natin pwede makita ito si Obama, tsaka ito si Putin. Huh? Okay, dyan na po nagtatapos ang ating programa ngayong araw na ito. Bukas po, Biyernes, ay makakasama na natin dito sa studio ang ating alkalde ng Himpapawid na si Mayor Fred Lim. Ayun. At dyan naman po nagtatapos ang ating programa ngayon. Ako ang inyong Karancha Miguel Hill. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagsubaybay. A-Tri-Media Pro Incorporated. This news is brought to you by SSS. Buti na lang may SSS.